Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Hi Nicole and Chris. Kailan ko lang kayo na-discover sa Spotify pero matagal ko na kayong napapakinggan sa radyo. Huling-huli ninyo ang kilite ng mga listeners ninyo, lalo na naming mga batang 90s. I listened to your program habang nagtatrabaho and that led me to share my story with you. Late bloomer ako. Lumaki ako sa disiplina at pangaral ng mga magulang at kamag-anak. Palagi akong pinapaalalahanan na ang virginity ay para sa asawa lamang. Proud to say, I kept mine for 35 years. I was as straight as an arrow. I graduated from one of the best universities in the country. I had a good job. I was blessed with a supportive family and a fun set of friends. Still, naramdaman ko na parang may kulang. Si Brian ang pumuno sa kakulangan. I knew him over a chat app that we used at work. I missent a message to him and that led us chatting for a month. Gusto ko yung humor niya. Tsaka, thrilled ako sa pamisteryosong effect. Hindi naman ako nag-expect ng masyado from him physically kasi he was honest about it. True enough, when we met, he was as simple as he could possibly be. Nandun pa din yung air of mystery kasi hindi siya masyadong nagsasalita. Habang nade-develop ang friendship namin into something romantic, I wanted to learn more about him pero hindi masyado nagkukwento. Pero dahil excited ako with this new experience, I went with the ride. He was my first serious boyfriend kaya I was hopeful na dahil nasa 30s na kami, may patutunguhan. Hindi na ako nagdalawang isip nang yayain niya akong maging intimate. He was my first and maybe because of that, iba yung naging attachment ko sa kanya. 8 months into the relationship, napansin ko na may mga panahong hindi siya makapunta sa bahay at hindi niya ako pinapapunta sa kanila. I did my own research on Facebook. And true enough, I found out na may nabuntis siyang babae before. Ang current status, living with a single mom na may 3 anak. Medyo discreet pa kasi hindi pa totally free ang girl para makipag-live-in. I confronted him. Umamin naman at sinabi niya sa akin na hindi niya ako pipiliin. Understandable kasi ang ikinabubuhay niya ay ang negosyo nila ng ka-live-in niya. I was blinded by my need for him that I stooped low and made do of crumbs. Ay, ano daw? Ano daw yung shabby? Naintindihan Mama Chuber. Pinapahirapan niyo naman kami umaga-umaga. Diba Tagalogin natin ito, partner? I was blinded by my need for him. Ako'y nabulag sa aking pangangailangan sa kanya. That I stooped low, na nagpakababa ako
and made do of crumbs na okay lang sa akin ang tira-tira. Ay, ganun. Ganun. Crumbs. Akala ko pinulikat. Cramps yun. Kasi lumuhod ka Oo, ay sama. Diba? Nagpakababa. Nagpakababa. Ay, syempre. Kasi pag may cramps ka, aray. Hilahin mo nga, hilahin mo. Di ba ganun yun? Pag may cramps ka, aray. Hilahin mo, ganyan. Yan. Hindi. Ikaw Tama ba naman na- ang pagkasabi ko, cramps. Hindi ko naman sinabing cramps. Kasi ganun talaga minsan. Ako ba yung may mali? Ayun na nga. Yan. In English again, I was blinded by my need for Him. Ako'y nabulag sa pangangailangan ko sa Kanya. That I stoop low, nagpakababa, and made do of crumbs. Nagsettle sa tira-tira. Ayan. There was never a day that I did not stress when He didn't text, when He wouldn't reply, or when on weekends He couldn't be with me. Minsan, 2 linggo bago kami magkita. Maraming gabi na pinapatulog ko ang sarili ko sa pag-iyak at pag-inom. I felt so bad and I knew the only thing that could help me was my God. I went to church, crying the entire time, pouring myself out to Him. I was in a rut and I couldn't escape. Parang sarap Daga siya. I was in a rut. I was in a rut and I couldn't escape. Maganda i-declaim. Oo. Finally! I gathered all my strength para tapusin ang 3 taong relasyon namin ni Brian. Sinubukan niya pang mag-reach out but I chose to never go down that rabbit hole again. Oh, ha? Rabbit hole! What the F, rabbit hole? I'm never gonna go down that rabbit hole again. You know? You wanna... Ano yun? Di ba? Bala ka nga. Bala ka. Huwag kami siya. Oo. Alam niyo, napapansin ko, ito yung mga gustong ma-feature yung kanilang kwento sa podcast. Oo. Siguro iba yung market nila. Mahilig sila sa idiomatic expressions. Oo nga. Gusto nila ng mga... English na nga, idiomatic pa. Kaya nga, gusto pa nila ng mga hyperbole. Mga gano'n. Wala. Nakalimutan na po namin yun. Oo, huwag nyo kami gagamitan Huwag ng kami mga gagamitan. figures of speech. Nahihilo kami. Oo, Lagi mong literal lang tayo, literal. Ito ha, ito sasabihin ko. Usually, umaga kami. Umaga kami ni partner. Oo. Pag umaga, hindi ako kumakain. Nag-intermittent fasting ako. Ang kain ko 12:00 pa. Huwag ganun. Huwag may mga ganito. Nahihilo ko. Huwag ganun! Di ko alam I hindi ko alam chose- yayabangan tayo nito mga to Oo, eh. ako ikaw. Pasikat? Napasikat ka eh. Alam mo, taga-kanto lang yun. Galit na galit sa mga ano. Sa mga sosyal. Porque mahirap kami, sasabihan mo kami ng rabbit hole. Masakit ha? Ganyan yun sa kanto namin. Ganyan yung sa amin. Yung may kanto sa may sa amin. Porque mahirap kami, ginaganyan kami kahit wala namang ginagawa sa kanya. Kahit wala naman talaga Kahit wala naman ng aaway, ang laging dahilanan, no? Porque mahirap kami. Oh. Porque mahirap ganon. Oh. Parang yan, yung Burnay, wala namang Wala ginagawa. namang ginagawa. Galit tayo sa kanya. Charing pat-pat! Anyways. Tuloy. Sinubukan nga ni Brian na mag-reach out. But I chose to never go down that rabbit hole again. In Tagalog, hindi ko na siya pinili. Ayoko nang mapunta dyan sa utang na loob na lusak na yan. Yun. Pagkatapos ng chapter na ito ng buhay ko, may pokpok days commenced. Ay, taray, maganda to. Teka. I met a string of boys na isang bagay lang ang habol. I played their game. After all, I was coached by the best. Ay, taray nang I was coached by the best. Sinasabi niya. Teka, ilalagay ko nga sa notepad. Oo, coached by the best. Rabbit hole. Lagay mo. Gamitin mo sa MBA, ha? Kahit walang connection. Sabihin mo, prof? I will never go down that rabbit hole again. Kahit wala namang connection. Magamit na lang. Gamitin mo, tsaka Feeling ko yung... maganda Ay, eh. tsaka, Teka nga. Ano ba type may mo mga pa. sinabi niya? I was Ano ba yung coached mga- by the best. Sulat mo. I was coached by the best. Ibig sabihin, anong spelling nun? Ay, ito. Kopyahin mo. Ito.
Kopyahin mo na lang. O anyways. Okay, tuloy. So nagpakapokpok, partner. And at one point, I would convince myself I was falling only to find him walking out of my life. Napagod din ako sa ganong setup, kaya pinili ko na mag-isa na lang. Walang complications, walang sakit ng ulo. I did things on my own and I enjoyed my own company. In Tagalog, nagsarili. Puro on my own eh. Eto na nga, nag-aral ako ulit, nag-abroad, inalagaan ang sarili, and I reconnected with my family. Then I met Jack. Hindi ako instantly attracted sa kanya, pero siya yung tipong magugustuhan ng nanay mo kapag ipinakilala mo. Mahal niya ako at ipinagmamalaki niya yon sa buong mundo. After a year of being together, we got engaged. Nagpakasal kami the year after. Early 40s na kami nun. Anyway, thank you for reading my story, Tambalan. Sana may natutunan ang mga kapwa ko tambalanista. Para sa mga naghahanap ng the one, do not give up. More importantly, huwag magsettle sa maling tao o sa maling relasyon. We deserve the best. Bye for now, Nicole and Chris. More power to you and may continue to be blessed with blissful lives. Warm regards, Sunshine. Ang ganda naman ng pangalan mo, Oh, Sunshine. Bagay sa storya mo. Correct, 'di ba? Full of kung titingnan outside, from an outsider's perspective, it's pwedeng sunshiny ang datingan kasi ang daming boys. Hindi ba pag maraming boys, hindi ba't masaya? Parang it's always full of sunshine. Charet, 'di ba? Diba? Ibig sabihin maraming namang good moments. Oo. May mga bad kasi syempre ine-expect mo na magseseryoso, yung pala hindi, 'di ba? And most importantly, it ended up na meron ka talagang na-meet na the one. And it's a good thing, Sunshine, na remind mo yung mga tambalanisa natin na nakikinig na wag mag-settle. Kasi deserve natin yung best. Kasi minsan, nagsistay tayo sa isang relationship, nagsisettle tayo kahit mali. Diba? Katulad nung ginawa niya doon sa una niya, 'di ba? Ano sabi niya, okay lang sa kanya yung tira-tira. Nagpakababa at okay lang sa kanya ang tira-tira. So, nandun lang siya kung kailan siya pupuntahan, naghihintay lang siya kung kailan siya bibigyan ng time, kung kailan, alam mo yun, kung kailan siya ipaprioritize na hindi naman siya pinaprioritize. That's settling. Yun ang tawag sa nagsisettle na lang tayo kasi feeling natin, yun na lang yung pwede. Lagi natin sinasabi, lagi nyo to naririnig sa amin sa radio and on podcast na akala mo lang, yung tao lang na yan ang pwedeng magbigay sa'yo ng klase ng pagmamahal na kailangan mo. Pero ang hindi mo alam, you deserve so much more. Agree. So wag ka magsettle, lalong-lalo na alam mong may karelasyon. Alam mong pinaprioritize mo siya, pero ikaw hindi kanya pinaprioritize. Ano yun? Napaka-unfair. Lugi ka doon. Lugi, friend. You should never go down that rabbit hole again. Di ba? Oh, Ginagamitan tayo pasikat ng mga ka eh. idiomatic expression. Pasikat tong mga napansin ko. Oh, lately, no? Oo, lately, kayo pinainit niyo ulo namin. Sarap. Di ba, May wag mga ka na... pagkakataon na pagod din yung utak namin. Sabi ko nga- humihinto sa pag-digest ng mga bagay-bagay sa nangyayari sa paligid. Si Tapos dadagdagan pa ng mga idiomatic expression na Si yan. Chuper laging puyat yan. Oo. Kakaisip ng mga isasagot sa professor niya. Ako sa umaga, sabi ko sa'yo, 12 o'clock pa ako kumakain. So wag kayong ganyan. Charot. Malabnaw po utak namin. Malabnaw. Sabaw-sabaw po Lalo talaga. na yung Webes pa. Yan. Nako. Di ba yung utak namin nakakondisyon na sa weekend. Pang weekend na. Oh. Hindi. Pero seriously, totoo naman yung you should never go down that rabbit hole again. Wag mo hayaan na mapunta ka ulit. Because dun you're not a rabbit in the first place. Yeah. Why would you go to that hole? I'd rather go to the manhole than the rabbit hole. Oh yeah, because the man is for the manhole. You're correct. You know, your MBA years partner is helping you to become smart. Ang galing mo doon, partner! Oh, so, mali siya doon. Mali ka doon. Oh, Wag, diba? Ba't rabbit hole ka? Ba't ka tayo lalayo? Alam mo ba that man is the highest form of creation? Bakit rabbit ang pinili mo? Mali ka. Bastos ka.
Charot! Charot, di ba? Hindi, pero Hindi, totoo. malaki ka na, Sunshine. Happy naman kami at Happy naging naman tama kami. yung decision mo. Nagdadwell lang kami sa mga idiomatic mga Oo. expression. Tsaka, most importantly, you're not seeking for advice. You're actually giving advice Yes. sa ating mga tambalanista, di ba? Happy ka naman na din sa life mo, di ba? And lahat ng pinagdaanan mo, yung going through that rabbit hole, yung nagpapakalusak, nagpapakababa, yung mga ganon, it's all in the past. Hindi, kung ikaw nandyan ka pa rin sa sitwasyon na yan, di ba? Tingnan mo, ano sabi niya, may pokpok days comments, di ba? Minsan may mga, may mga pagkakataon na dadaan ka din doon. Di ba? Pero Na hindi minsan naman... magiging mahalay ka rin sa buhay Oo, mo. diba? Na siguro nag-experiment ka, nag-explore. Correct. Tapos, feeling mo, wag mo na mag-serious kasi wala namang serious, ganon. It'll pass. And eventually, it'll all be in the past. And it should pass. Diba? Unless yun talaga ang role mo in life, diba? Na, Gawing profesyon. gawing profesyon. diba? Pero tatanda ka din eh. Matutuyot ka. diba? So, dapat hindi yung physical, hindi Tama. puro pisikalan lang yung yung laging maging basis for a relationship to anybody, 'di ba? So yun naman yung maganda with yung kwento ni Sunshine, yung mga learnings. Yes. 'Di ba? Yung mga learnings mula sa kanyang sa kanyang past, 'di ba? It's all in the past. Itong kwento mo, Sunshine, this is a common topic for discussion. Hindi naman ito Yes. nakakagulat na kwento Oo na naman. break, di ba? Na medyo napariwara ng konti ang buhay tapos naging maayos ulit. Hindi. Nangyayari ito sa napakaraming Hindi ka rin tagapakinig unique. natin. Hindi ka rin unique. Hindi ka rin unique, girl. Oo, Charot. your story is not an extraordinary Oo, yeah. story. You're an ordinary girl. Charot! Mainit pa ulo namin sa rabbit hole mo. Ano lang yan, very common. So, ibig sabihin Maraming ito, pinagdadaanan. posibleng ganyan. nangyayari ito sa napakaraming tagapakinig natin ngayon, Yes. 'di ba? Na broken hearted, Napariwala. Nawala sa nag-explore tamang landas. ulit. Correct, diba? Pero kagaya ng kwento ni Sunshine, darating ka rin sa punto na marirealize mo ang tama mong dapat mong gawin, 'di ba? Babalik ka sa dati mong tuwid na daan. Correct, na ipaprioritize mo naman yung self-love. And your family, Correct. 'di ba? At ang maganda kasi, 'di ba, partner, yung sinabi ni Sunshine na I know na wala na akong ibang pwedeng puntahan kundi ang Diyos. Ang ganda nun eh. Yes, So, yes. it's offering your life to Him, 'di ba? Yun yung ito yung mga perfect example na nag-offer ka ng life, 'di ba? Tapos tutulungan ka ng Diyos ayusin yung buhay mo, ganun. Correct. At saka yung mga yan na yun. yung mga instances na minsan tatalikuran natin yung pamilya natin kasi 'di ba minsan kasi mahuhumali ka doon sa taong mahal mo, mas paniniwalaan mo yung boyfriend mo o kaya yung girlfriend mo, pero darating ulit yung panahon na mag-reunite and mag-reconnect ka dun sa family mo kagaya ng ginawa ni Sunshine. Correct, diba? diba? At mas maganda Happy yun ending. Mas maganda talaga yun. At mas masarap at mas masaya, O, diba? Aminin mo, diba? Sinagot-sagot mo na ni at tatay mo na dahil sa jowa mo. Correct. Diba? Oy, may mga tinamaan, diba? Lahat ay dumating sa ganung punto no? Pinagtanggol natin yung mga jowa natin versus, diba? Yes. Ating mga magulang. Parents. Nangyayari talaga yan. Pero it's never too late to change. It's never too late para magbago. To reunite, yes. To reunite and to reconnect, diba? Correct. So, wag magpapakalusak sa madaling salita. Kung nasa lusak ka, wag ka, tulungan mo yung sarili mo na umangat mula dyan sa lusak na yan. Never ever go to that rabbit hole again. Salamat sa iyo, Sunshine, for sharing your story with us. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, Kabisyo. At mga Kabisyo, huwag niyong kalilimutan yung ating Fanscan sa pagpapatuloy na ating Facebook Live. Sa mga nagtatanong, mga kaibigan nating Chuper, saan ba makikita yung QR code para makasali sa Fanscan? Ito po, ngayong oras na ito, ipapakita namin sa pagpapatuloy ng ating FB Live, ipapakita namin yung QR code ng Love Radio Manila. So, kailangan nakatutok kayo sa FB Live. Correct, yun. Tapos pag lumabas na yung QR code na yun, scan nyo lang, ilabas nyo yung cellphone nyo, open yung camera, itapat dun sa QR code na makikita nyo. At pag natapat na sa QR code, automatically, May tanong. Oo, may mga tanong na may mga kailangan ng mga kasagutan. Tapos
Tapos kapag nagawa mo na yan, na-submit mo na yung iyong response, meron ka ng entry. So may Correct. chance ka ng manalo ng 500 pesos. So gawin mo na yan ngayon ha. I-ready Correct. mo na yung I-ready cellphone mo na. mo. As in a few Seconds. seconds from now, Yes. magpa-fans ka na tayo. Batiin ko lang partner ng happy birthday! Ronald John Tabios. Happy birthday sa'yo. O siya mga kabisyo, magpapatuloy tayo sa ating FB Live. Muli ako po si Nicole Leala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yon!